Diyan lang na, mailan na sila.
Ang tiga, trawera na yan, mga ano, tiga. Hindi na ako ginagamit mo. Pilit-pilit lang eh. Huwag ka titika ang ginagamit mo ah. Butter chicken ko yung kasuhana. Huwag kang titika lang. Huwag ka titika na sa taka ka lang. Tika masala na yan. Ang ginagamit, sinaya kong tika nga square-square ni madam. Una ang ginagamitan. Suhana, butter chicken ko yan. Hindi amo na ah. So, lang. Narana. Kailain niya, ano, di ano buo, kaya iluto, hindi butter chicken. Ha? Tika gani. Tika ang luto, bukan butter chicken. Natawa, paano mo kung sa chicken? Inasa, ang isa ako sinali, equivalent na sinali, isang ito na ang manok, iubos mo na siya para magtika ang sabor niya. Amo na gano'n, di makuha ang tika ang sabor, ay half lang siya ang ginagutang na. Kung ang sakto lang ang pagluto, isa ito na ang manok, ipuos na siya, kay amo lang nasa mag-iubos niya, ay inang kulang na ang do, balik pa sabor lang imong butang. Hindi siya makuha ang sabor niya ang tika.
Ang tika, inang wala bala sabaw, amo lang na siya sauce niya gani, amo lang na sa ang naga-boyong nga sabaw niya. Ang sauce nga gamay nga na daw, maramara siya, amo na sa ang luto sa tika. Yan po din maramarado lang. Kung kayo magkakalaan sila ka sauce. Amo gani na Maramara ginamihan gani, ko. pero hindi gani. Ang ginamihan ko gani ni, imuon mo siya, pero daw ginimo mo lang siya nga ano. Yung butter yun ay gina-fry man gamay yan. Hindi fry ta na ang tika, kuhan man lang nasa. Ang niluto lang Mama Miriam. Amo nasa. Tapos ang ginaluto ni Presi para sa amo niya. Biskan hindi mo na pag-i-fry. Biskan hindi mo na pag-i-fry ang tika. Mo nang niluto ni Presi sa amo niya. Ay, sauce dahil kung murang sa mo, marang. Pero, kung siya yung marang, baba nila. Tapos sinakan ng tingko, kaya baba sa mga tika. Tapos, kung maintindihan mo na yung point mo. Unang ikot, unang kayo nalibyan, ang nagkaalat sa to, ang butter chicken sa pangyaw. Iba yung tangan sa pangyaw. Chicken ay mag-butter. Kung gani na kayo Kung wala naman ang sabaw mo na. nilain ka namin sa butter chicken, kaya hindi na. Pwede ba ito ba na kaya? Yung water chicken na gano'n sa sabaw. Ang sauce na ng butter chicken, ang crema, pero iyan na sa Korean tika. Okay, kasi Yani. Hindi nga nanay mo, makakita ang kaswana. Pero kaya mo kayo kaswana para sa lahang mo yan. Pero, iyawan yung mga tao. O isip na kayo, hindi na maliban. Umero, hindi ko yung mga suara. Kung sundon mo ka na ay para rin ang hindi gani pwede, hindi ka pwede makaot sa mga gusto ng marag. Kung hindi na pa na ngayon ng paglasa lang na. Panglasa lang natin. Yung mangyapon, ipang butter chicken, mangyapon ang pero sa mga kawal ba?